Na yun buta. Ayun si ate. We are family. Pag-high tide daw, hindi kaya abot. Abot kaya dito. Dapat talaga naka-icon ka na dito. Oh. Dapat nakaipon pala. Magayon na ipon na. Okay, okay lang maski di nakaipon, baka naka-Samsung na ano ito, S26. Thank you for watching. Hello. Suus Vlog. Pwede di pala magdarasin ano, latag, tapos magdara laro lamisa. Sa susunod makani ulit kita. Madara kita na lang sim food sa. Allowed man ang foods na bali. Pwede man magdara pagkaon. Hoy, ganaon. Ay karaon. Karaon na lang, karaon. Dapat magayon pa didikay kung pag madidibilo pa ini mabot ang nadidisin mga may nagbabanda na. Oo ha. Para mamagayon ang dinamita pag may mga rape party mga yun. Oo, mao nga ni. Mga party irog sa ano, Boracay. Madidibilo ini pag-abot sa ano kay magayonon ano niya ho. Dalang pasiga. May plano na kumbaga unti. Oo. Magayonon talaga siya ho. Daw. May mga overnight man dito. Kanini? Upin. Parang public court something. Mga parehas sa isang sa place. Pero ang karoon sa buhay, kahit Oras ang pag-inom. Mabalik kita didi parang magayonon siya. Mabalik kita. Didi pa man pwede makalakaw-lakaw. Hi! Thank you Sir James. Be soft as a dove, wise as a serpent. Thank you Sir James. The wave. Hindi ka gayo ni Mahal. Kami ang nag-comment dito sa picture. Thank you so much for watching. Dapat dinarok talaga ito na tripod. Naisip ko na yan. Dili ko pa na ang tripod ko. Thank you so much for watching. Beautiful beach, enjoy. I hear the waves very calming. Yes po, the waves po. At may lights ka. Tapos magayon nung paan ano niya street light. Very beautiful talaga. I love Gubat na. It's wearing a backpack. It must be a thief. This one has a backpack too. So it must be a thief as well. And the lion, definitely a thief. Hey, Nancy, you've got it all wrong.
It's wearing a backpack. It must be a thief. This one has a backpack too. So it must be a thief as well. And the line definitely succeed. This bat is hidden even deeper, friends. Have you seen where it is? It's wearing a backpack. It must be a thief. Kanman lang, mga kanman lang. Mga light. Mga light, mga ano yan to. Dire, ang bakalong sa to. Namba ito na sayo. San Miguel Bilong. Soju. Dire, ang saro na dako. Anirag sa di, mabutang kok. Namba ito. Belbe. Pundadot. Dire, Alfonso. Matapang naman yun. Matapang ba yan? Ha? Si, ganun? Bago na naman. Ang club. Silbe. 2, 3. Thank you, Sir Jane. Mauna nga ni. Mas matapang. Ready. Siya? Magayon talaga? Magayon na di ba ano, bagong sirang sa adlaw ha? Kaya nga, magayon di ay makanig kita sa ano. Magbalik ka. Ha? Next year ko no ang pagbalik. Ako na pagbalik ko. Ito niya. Damoin. Inside fingerprints and Wolverine yellow. It feels like strawberry, but it's your budget. Look at Boulevard, ano? Gubat to pa kasiguro naman. Oo. Diretso ha, kasiguro. Gubat to kasiguro naman. Parang yung mananggyan na narinig na. Parang Barcelona. Sa atin ang Barcelona. badi may pabulod pa sira. Ha? Badi may pabulod pa sira. Kayo. Barcelona tapos Bulusan lang. Ayo, sa daylaw. Buwan sila ng ganta sa kanan no. Kay kanina may ano yan. May basket na eh. Di ba itinanag ko sa imo, right? Sa Emmanuel.
Fortuna ni 135 na lang. Oo. Kukuha ang utangan Mayong. Fortuna? Sabi ko Emmanuel Mambuga ni gagamit ni Mayong. 135 na lang. Zone 5. Rugi na ito. 46 pa sa tambakan. Ang bata. Oo. Oo. Sarap pa. Wala na. Lugi na. Hanggang sabi siya. Nakakaturing. Bibiyan. Ano daw pinakamera? Ano daw pinakamera? Madadada ako na silip eh. Bawat bantuan sa pinagawa. Ay, madadada ako na silip eh. Bahala ka. Sa sugunta, tara. Sira, mana yun? Turugugan si Binla o. Nasirawan niyo. Smile. Yan. Lasing na. Mapagalot picture na si Binla. Kami ako. Sanay na bata. Sikat yung pag-apuro ko ano. Pimiliwat ako pikit. Sabi pa yung sikat, sabi ko. Di ko yung kakayang flash. Hinugad ang duwa. Nakatataw pa sa nagkakaroon. Ano pa mata ko? Ayaw ko baga parang magayon na ako. Dapat iPhone pala, nakapagayon. Nakapagayon. Initial go. Initial go. Nalimutan. Di ba yung initial go? Ay, di picture. Ay, picture ah. Sino po naman ako sa cellphone? Ito pa kumandili. Magayon na si mother. Oo nga eh. Yan ang Ito. Ha? Yan ang ipo. Magayon na si mother. Baga, ano na. Nagbata. Mas baba yata yung ipo. Bunata si mother. Bunata. Ha? Bunata. Ikinta pa niyo ipo na. Kailan may panaka-istorya ba yan? Naan pa ito na parang naan. Ganda pa ito sa puno. Naninibago pa yan ito. Ash! Ash! Halataon na lang. Diretso mo lang. Siguro mo kayo makapunin ka. Ash! Alangan yung mga balay. Hala, di ka na makaano. Balay pa rin ng sarap. Ano, Bonsok? Ay! Ikrap mo na lang. Turo na natin sa Kuya Ben. Ugat kong dampalan, nagupot na lang ako. Hinugad ang dawa. Pati sa rin na kiss. Wala ko lang. Pati sa tao, dito ka na sa luyo ha. Nagano mo sa ugat. Bayad
Nagpaluto ada yan to, kaya what? Thank you so much for watching. The waves. Ako hindi nagbago. Ginalingan sa glass. Drink niya. Diri talaga nahalian ano. Kagayat na yun nasa madyan. Mga na. Ang nakagi. Diri pa pwede rintahan sin ano sin lamisa waraha. Yan dito. Oh, mayon dito. Dapat rinta kita lamisa. May dito na misa. Nakalamarin kita lamisa paguna ako wara. Kana. Ibahin mo ko when I slide. Iba yung taste sa type. So yung bilis, ang bilis, ang bilis. Kaya auto, may style. Kaya sinutodo, nakatono. Oo, di lang Ay kung marin kita lamisa. Wara ka bawas. Hindi ko na marang, wait mo na nung baka lumis sa iyo. Paguna ko nagano ka man sa paggaw. Hindi mapugal magpili. Kaya kami sakit na yung magpili. Sabi ko lang na. Nana yelo. May yelo niya. Kailangan mo sa highway. Pag lumay ko na pa sideways. Akin na yung manibela. Ako na bahala sa Para na mati na yun. Pwede mo kunan ng kamera. Pag tumarada na para modelo. Akin na napakatulin. Partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palep, palep, front side. Napakal kita. All your side, side. Iba ding trip and trip it do yung ride. Yeah, iba hindi ako when I slide. Iba yung trip sa type. Kasi kasi mas padalas papalitan yung sarap Di ba ano pa ito? Pero ito na ano sa di ba? Ay lima ngayang kanan. Ikalima ngayang kanan. Ikalima ngayang kanas ay kan binla. Bali unsi pala kita. Napakal ko na kita sinisip pagka ay, ma'am. Okay, ano na naisip na rin doon. Ano sa doon na talaga. Ano niya di yun? Kapabakal. Hmm? Kakain na rin ang takas. Baka ito pa baka. Ay. Hindi niya kaya si Bag. Anong pagkain pa? Anong pagkain pa? Ang daming pagpipili. Ito, pulutan ni Rex eh.
Kaya doon na tayo sa stream. Thai supreme, pwede man. Nana, baka yun. Ha? 49. Yes, Nana. Sige kita ka. Ha? Nana, ano niya? Let's mamaya sa kinagsakin ko na. Ha? Dili sa Ang sabi mo ba? Adi, I mean, di mo lang sila sa Hindi lang. Pag-irog sa tiro. Kasi aram. Ang gana ka ang sulugan sa... Grabe nga yan. Masaya Ay, nanikin ba? Saro lang ang ano, saro lang ang kanin. Tara lang.